Maligayang pagdating dito sa ating channel. Sumisid na tayo sa mundo ng Katolisismo. Tatalakayin natin kung paano nabuo ang relihiyon, kung ano ang kanilang pinaniniwalaan at ang ilan sa mga sinasabing kontrobersya tungkol sa relihiyon. Magsimula tayo sa simula at sa simula, ang ibig kong sabihin ay ang unang siglo ang kwento ni Jesus. Ang kwento ni Jesus ay nagsasabi sa atin na ang isang lalaki na ipinanganak sa isang birheng ina na nagngangalang Maria na lumaki upang maging isang hindi kapani-paniwalang huwaran para sa mundo sa mga relihiyosong teksto tulad ng Biblia. Si Jesus ay anak ng Diyos at bahagi ng banal na Trinidad. Ang kanyang kapalaran ay mamatay sa kamay ng mga tao at isakripisyo ang kanyang sarili upang kunin sa kanyang sarili ang mga kasalanan ng sanlibutan, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay makapasok sa langit pagkatapos patayin si Jesus. Siya ay muling nabuhay pagkaraan ng 3 araw upang magpaalam sa kanyang tapat na mga apostol na maglalakbay na ngayon sa mundo at magkukwento ng mga kwentong ito nang si Jesus ay pumalit sa kanyang lugar sa trono ng langit. Ang prosesong iyon ng pagbabahagi ng kamatayan at muling pagsilang ni Jesus na tinatawag na Ebanghelyo ay nagpapatuloy ngayon. Ang simbahang Katoliko ang pinakamalapit sa kung ano ang hitsura ng simbahan noong sinaunang panahon dahil susuriin natin ang kanilang mga ritual at tradisyon sa ibang pagkakataon sa karamihan ng mga talakayan tungkol sa relihiyon, ang terminong Kristiyano ay gagamitin. Ngunit mahalagang malaman kung ano ang ibig sabihin nito. Kung ang isang Kristiyano ay naniniwala na si Jesus ay talagang namatay para sa kanilang mga kasalanan, kung gayon ang mga Katoliko ay tunay na mga Kristiyano, tulad ng iba pang mga grupo tulad ng mga huling araw ng mga banal at ika-7 araw na Adventist. Ngunit noong mga araw pagkatapos ni Jesus ay mayroon lamang isang simbahan ng mga Kristiyano na umunlad noong ang magiging imperyo ng Roma, tinatawag na Simbahang Romano-Katoliko. Nagkaroon ng ilang hati, kaya naman mahalaga ang notes yung Romano-Katoliko. Ang unang malaking split ay dumating sa unang bahagi ng 1,000 kung saan ang mga Kristiyanong Griego at Latin ay nagkaroon ng ilang malubhang hindi pagkakasundo sa panimula at logistic na 1,000 taon na ang nakakaraan, at ang simbahan ay kumalat sa buong mundo. Kaya natural na ang mga bagay ay mag-evolve at umangkop at kalaunan ay magiging hindi kayon. Kaya mayroon tayong tinatawag na schism kung saan nakuha natin ang Roman Catholic Church sa Eastern Orthodox Church. Ang iba pang malaking split ay dumating sa ibang pagkakataon sa 1500 at 1600 ito ay isang malaking span ng oras na tinatawag na Reformasyon. Kung saan muling nahati ang simbahan sa tinatawag na ngayong mga simbahang protestante na tumanggi sa tradisyong rigidity at sa pamumuno ng administrasyon ng simbahan at sa halip ay nakatuon sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Muli, ito ay isang masalimuot na kwento na kinasasangkutan ng maraming taon sa maraming tao na gumawa nito, ngunit ang kailangan mong malaman ay mayroon na ngayong mahalagang 3 grupo ng mga Kristiyanong hindi nakakot. Na kinabibilangan ng mga Katoliko, ang Orthodox at ang mga Protestante sa ilalim ng silangan, ikaw makakakita ng mga pagkakaiba-iba, ngunit ang mga ito 3 malalaking payong ang dapat magbigay sa iyo ng disenteng pangunawa para sumulong. So back to Catholicism, now they understand how it fits. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang pangmatagalang relihiyon at marami sa kanilang mga sinaunang paniniwala ay patuloy pa rin sa paglalaro. Kaya't sumisid tayo sa teolohiya at tradisyon. Ang mga Katoliko ngayon ay naniniwala na dahil sa pagkamatay ni Jesus sa krus, ang mga tao ay may kakayahang makapasok sa langit. Inihalimbawa nila ang debosyon na ito sa pamamagitan ng pagdiriwang ng 7 sakramento. Oo, na pinaniniwalaan nilang iniwan tayo ni Jesus upang makibahagi at magsaya. Ang unang sakramento ay binyag, ang pagkilos ng pag-aalay ng isang tao kay Kristo sa pamamagitan ng seremonya sa tubig. Naniniwala ang mga Katoliko na lahat ay may dalang kasalanan, kabilang ang mga bata at dapat silang lahat ay mabanyagan upang makapasok sa kaharian ng. Paano nagkakaroon ng kasalanan ang mga bata? Maaari mong itanong dahil kay Adan sa quote na unquote original sin. Naniniwala ang mga Katoliko na lahat ay ipinanganak na walang likas na kasalanan at tukso. Ang kilos ay kawili-wili dahil ang sinuman ay maaaring magsagawa ng isang binyag kung ito ay dumating sa isang buhay o kamatayan na sitwasyon, kahit na ang mga atheist ay maaaring magbinyag, sa pag-aakalang ginagawa nila ang kilos na may layuning magbinyag at mag-alay ng gawain sa Ama, sa Anak at sa Banal Espiritu.
which is a statement called the Trinitarian baptismal formula. The second sacrament is called the Eucharist, were commonly known as communion if a child or a adult. Ang pagiging Katoliko pa lamang ay nakumpleto na ang kanilang binyag, malamang na sinusundan ito ng kanilang unang komunyon. Ang komunyon ay ang pagkilos ng pagkain ng tinapay at alak na pinaniniwalaan ng mga Katoliko na aktwal na katawan at dugo ni Kristo na binago sa pamamagitan ng isang gawa ng isang pari na tinatawag na transubstantiation. Gumaganap sila ng isang tiyak na karapatan, na ginagawang ang pagkain at inuming ito ay naging katawan at dugo ni Kristo sa iba pang anyo ng Kristyanismo. Ang tinapay at alak ay kumakatawan lamang sa katawan at dugo bilang isang simbolo na ang mga individual na nagpahayag ng kanilang mga kasalanan ay dapat tumanggap ng komunyon. Pag-uusapan natin mamaya ang tungkol sa pagtatapat. Ang ikatlong sakramento ay ang pinakahuli sa tinatawag na mga sakramento ng pagsisimula, ang tatlong hakbang upang maging miyembro ng simbahang Katoliko. Kumpirmasyon ang gawaing ito, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ay nagpapatunay na ang taong isang katanungan ay nauunawaan ang pagtatalaga sa Diyos at handang italaga ang kanilang sarili sa simbahan. Dati ito ay nakatali sa binyag at ang bata ay agad na makukumpirma, ngunit kamakailan lamang ay naging pamantayan para sa mga bata na umabot sa isang mas matandang edad upang maunawaan nila ang sinasabi na kanilang ginagawa kapag ginawa nila ang kanilang unang komunyon at kumpirmasyon na ang tatlong sakramento ay ang pagsisimula sa simbahang Katoliko. Ngunit ang iba pang mga sakramento ay mga aral at karapatan na ipinasa ni Jesucristo na makakatulong sa mga tao na umunlad at magtiis sa lupa sa mga kaloob na ibinigay sa sangkatauhan. Ang una sa mga kaloob na ito ay tinatawag na penitensya. Ang gawaing ito ay nagpapahintulot sa isang tao na ipagtapat ang kanilang mga kasalanan sa isang pari at mapawalang sala ang kasalanang nahugasan mula rito. Nangangailangan ito sa Katoliko na ikumpisal sa India ang lahat ng mga kasalanan na may pagnanais na hindi na muling gawin ang mga kasalanang iyon at hinihiling sa pari na magsagawa ng isang gawa ng reparasyon upang paalang-sala ang taong ito sa kanilang mga kasalanan. Ang pari ay kinakailangan na panatilihing lihim ang tungkol sa Indian. Lahat ng mga kasalanan na ipinagtapat sa susunod na sakramento ay isang regalo ibinibigay sa mga malapit ng pumasa na tinatawag na pagpapahid sa mga may sakit. Ang isang pari ay maaaring makatulong sa paghahanda ng isang matanda o may sakit habang sila ay malapit ng mamatay sa pamamagitan ng paggamit ng mga langis sa pagpalain ang kanilang katawan kung hindi nila kayang ikumpisal ang mga kasalanan bilang isang prescriptive at patawarin ang kanilang mula nang wala ito. Kapag isinama sa komunyon at penitensya, ang nakakainis na pangkat ay madalas na tinatawag na mga huling karapatan upang matiyak na ang may sakit ay napatawad bago sila magpasa ng huling dalawang sakramento ay tungkol sa mga tungkulin na ginagampanan ng mga tao sa lipunan at kung paano mapahusay ng mga tungkuling iyon ang ating buhay. Una, nariyan ang sakramento ng kasal. Naniniwala ang simbahang Katoliko na ang kasal sa pagitan ng isang lalaki at isang babae ay sagrado at kailangan ito ang tanging paraan na maaaring gawin ng mga sexual na aktibidad sa simbahan na hindi sumasang-ayon sa paggamit ng contraception, na maaaring maging isang punto ng kontrobersya. May isang pamamaraan na tinatawag na natural na pagpaplano ng pamilya kung saan maaaring magplano ang isang pamilya kapag sila ay may mga anak sa pamamagitan lamang ng pakikipagtalik sa mga panahong hindi fertile ang babae. Hindi rin kinikilala ng simbahan ang diborsyo dahil ang kasal ay panghabang buhay na bono. Ang ilang mga bansang nakararami sa mga Katoliko ay walang kahit na pamamaraan para sa diborsyo. Kasama ang Pilipinas kung saan ang diborsyo ay talagang ilegal sa 2018, ito ay sa wakas para sa talakayan at pagkatapos ng video na ito ay mag-leave. Sa kalaunan ay maaari nilang gawing legal ang diborsyo at oras lamang ang magsasabi sa huling sakramento upang talakayin ng simbahang Katoliko ay yamakap sa tinatawag na mga banal na orden, na nagpapahintulot sa kanila na itaas ang mga miyembro ng simbahan sa mga posisyon tulad ng mga diakono. Ang mga pari at obispo ay nagbibigay sa mga miyembro ng simbahan na ito ng kakayahan at pagpapala na gampanan ang ilan sa iba pang mga sakramento pati na rin ang mga tungkulin sa pagsasalita at paglilingkod sa mga nakagawiang seremonya gaya ng mga regular na serbisyo sa simbahan na tinatawag na masa. Bukod sa mga madre, ang mga tungkuling ito ay eksklusibong lalaki. Mayroong patuloy na debate kung ang mga babae ay maaaring maging diakono o sa kasong ito, mga sanaysay ng diakono,
bakit bawal ang mga babae kung ang mga posisyon sa istruktura ng simbahan ay talagang ginagaya ang Diyos? Naniniwala sila na ang mga lalaki na nilikha sa larawan ng Diyos ay dapat na nasa mga posisyon na iyon. Dahil pinag-uusapan natin ang tungkol sa istruktura, ipinakilala nito ang ating unang 3 posisyon sa pangangasiwa ng simbahan. Ang lahat ng mga posisyong ito ay maaaring mang-aral at magbigay ng mga aral, gayon din ang pagbibinyag at pagsasagawa ng mga kasalan. Lamang ang mga obispo ang maaaring magsagawa ng Eucharistia Sakramento. Tumanggap ng mga pagtatapat at nakakainis sa mga may sakit, at tanging ang mga obispo sa itaas ang maaaring magsagawa ng mga sakramento ng mga banal na orden o mga miyembro ng simbahan ng Damian sa ibang mga posisyon na ito. Ang mga obispang ito ay nangangasiwa sa isang lugar na tinatawag na diocese, na katumbas ng isang malaking rehiyon na maaaring pinamamahalaan ng isang arsobispo, na nangangahulugan lamang ng mataas na populasyon ng rehiyon. Sa itaas ng mga obispang ito ay ang mga kardinal, na mga obispo na may kapansanan sa papa upang maging bahagi ng tinatawag na kolehiyo ng kardinal. Itong mga kardinal, mga artista, mga obispo o arsobispo. Ngunit responsibilidad din ba nilang maghalal ng bagong papa pagdating ng panahon? Ngayon ay pag-usapan natin ang tungkol sa papa dahil nasa malayo na tayo. Ang papa ay isang palayaw para sa obispo ng Roma at ang pinuno ng buong simbahang Katoliko. Sa ngayon, si Pope Francis ay nakaupo sa posisyon na iyon at mga panuntunan mula sa Vatican, na isang self-sovereign state na matatagpuan sa loob ng Roma kapag ang kasalukuyang papa ay nagretiro o umalis sa pwesto. Ang kolehiyo ng mga cardinals ay nagpupulong upang magpasya ng isang bagong obispo upang itaas kung ang hindi matagumpay ang pagboto. Ang itim na usok ay tumataas mula sa Sistine Chapel upang pahiwatig na ang mga talakayan ay nagpapatuloy kapag ang isang boto ay matagumpay. Ang puting usok ay nagmumula sa kapilya at ang mundo ay maaaring magalak na ang isang bagong papa ay napili at si Pope Francis ay nasa kapangyarihan mula noong 2013 at sa pangkalahatan ay itinuturing na isang hininga ng sariwang hangin sa iba pang bahagi ng mundo, kahit na nagpapakita ng higit na pagpayag na talakayin ang mga isyong panlipunan kaysa sa nakaraang papa. Gumawa siya ng mga pahayag tungkol sa pagmamahal sa mga naging bakla gaya ng pagmamahal sa tao at hindi pagmamahal sa kasalanan at pagpapakita ng mga pagsisikap na simula ng interfaith dialogue. Siya rin ay naging isang malakas na taga-suporta ng pagsasaliksik sa pagbabago ng klima at pagkakapantay-pantay ng yaman noong una siyang nagsimula. Hayagang nagsalita siya tungkol sa kung paano napabayan ang ilan sa mga isyong ito at hinanggad niyang ibalik ang mga ito sa harapan. Ang pagtanggap kay Pope Francis ay hinaluan ng isang malaking bahagi ng quote-unquote tradisyonalistang Katoliko na gustong bumalik sa mga lumang kaugalian at tradisyon na nawala sa paglipas ng panahon. Ngayon bumalik tayo sa teolohiya at kung ano talaga ang pinaniniwalaan ng mga Katoliko na pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga sakramento at kung paano isabuhay ang isang Kristiyanong pamumuhay sa pamamagitan ng mga nangungupahan. Ngunit mayroon ding malaking diin kay Maria sa simbahang Katoliko. Si Maria ay ang birhen na ina na si Jesus, na pinili ng Diyos upang ipanganak. Sa pamamagitan ng pagsilang kay Jesus, pinaniniwalaan din siyang espiritual na ina ng bawat miyembro ng simbahang Katoliko, kaya espesyal na pansin ang ibinibigay sa pasasalamat sa kanya. Ang pagpupuri na ito ay hinihikayat ng simbahan, ngunit palaging binibigyang diin na ito ay hiwalay at naiiba sa pagsamba ng Diyos na birhen. Madalas na lumilitaw si Mary sa sining at tula at maaaring maglakbay ang mga Katoliko sa ilan sa mga site na ito. Kasama ang Birhen ng Guadalupe sa Mexico City at ang Aming Lady of Aparata sa Brazil. Kaya mag-zoom out tayo. Ang Romano Katolisismo ay ang pinakamalaking kasarian ng Kristyanismo sa mundo. Sa mahigit 1 bilyong miyembro, ang pinakamalaking konsentrasyon nito ay mula sa Latin America, mga 48% ng kanilang populasyon. Isa ito sa pinakamatanda at hanggang ngayon ay gawa ng relihiyon. Kaya walang duda na may ilang mga kontrobersya sa kalsada na dinala nito sa ilalim ng pagsisiyasat ng simbahan. Isa sa mga pinakamalaking iskandalo ang itinampok sa 2015 Academy Award-winning na pelikulang Spotlight, na batay sa isang napakalaking serye ng mga kaso ng sexual assault na napag-alaman na kinasasangkutan ng mga klerong Katoliko, miyembro at ilang hindi Kristo tulad ng pag-uugali. Sa tingin mo, ang isang pelikulang nakatuon dito ay matatanggap ng negatibo mula sa simbahan?
Ngunit ito ay talagang ang kabaligtaran ng mga pangunahing miyembro ng simbahan na tinawag itong medyo tumpak. Ngunit sinabi nga nila na hindi binibigyang diin ng pelikula ang paraan ng pagbabago ng simbahan dahil ang mga insidenteng iyon sa lahat ng miyembro ng simbahan ay tumanggap sa pelikula, kahit na ang mga aktwal na insidente ay maaaring mahirap talakayin. Salamat sa panunood ng aming video tungkol sa Katolisismo. Kung ito ay kawili-wili at siguradong bibigyan kami ng isang tulad ng pag-subscribe sa mga komento at sabihin sa akin kung ano ang iba pang mga relihiyon na interesado kang makakuha ng refresher tulad nito. Kaya sabihin mo sa akin ang lahat tungkol dyan. Panuurin ang aming ibang relihiyon na video sa Scientology at pagkatapos ay tingnan ang aming iba pang playlist ng iba pang mga paksa na maaaring interesado kang matutunan kung hindi ka pamilyar. Salamat sa panunood.